Hello mga ka-idol. Aramtan ang pagtanom dakulaon po na pinakamahalagang bagay. Kung di kita matanom, ibig sabihin, may kitang kakakanon, tama? Kasi dyan nagmumula ang mga kakanon, especially ito pong mga vegetables or mga gulay po. Kaya salamat at saludo sa mga paratanom po dyan na yaon po sa iba-ibang lupalop kang Pilipinas. Saludo po ako sa Indo. Ayan guys, mahiling ta po sa video na maaliwalas po ang lugar po dyan. Dyan po yan sa San Jose, Camarines Sur. Shoutout po sa mga taga San Jose po dyan. Ayan po, mahiling ta po dyan na nagtatanong na po dyan si Ron ng pechay. Dyan po sa compost pit na ginibo niya po kang mga nakaaging aldaw. Ipapahiling po sa video kung paano po siya nagtsatsaga na magtanom. Kasi napakahalaga po kang mga paratanom, especially digdi po sa Satuyang probinsya. Mayo pang mga gulay, mayo pang mga prutas na mahiling po sa mga palengke. Kung mayo pang mga paratanom, syempre. Yan po yung ampalayang tanomi. Mahiling ta po dyan na talagang malusog na po yung ampalaya po dyan. Malusog na malusog. Very province po yung lugar po. Diyan po yan sa Kinaron. Diyan po yan sa Tuminawag. San Jose, Camarines Sur. Mahiling man po dyan sa Samong Ido. Ayan po sa mga kangkong na tinanong po naman sa gilid. Kaiba po kaitong mga, yes, may mga batag. Mahiling ta po dyan sa video, mga batag. Iba-ibang klase kang batag. Lakatan, kalibo. Yan po, mahiling ta po dyan. Yung mga sitaw, inihong ko yan. Talagang sitaw na masiram. Gataan, masiraman po yan na gisahon sana. Pwede man. Basta masiraman po ang bangot. Ano po? Ayan po, mahiling ta po dyan. Very province po ang lugar, maaliwalas. Kung gusto na magtambay po dyan, pwede man po kamo magdyan. Pwede po kamo magtambay po dyan. Ano man tada eh, di ba ko may pagrurugaring. Iyo, pagrurugaring, pero syempre bako taman talaga yan na ano, sa diri. Tigtao yan sa tokang mahal na Diyos. Ano po? Yan, okra. Mga tinanom niya pong okra. Yan po, sa mga kapitbahay mi po. Duman po sa San Jose, kapitbahay ni Naron. Yan po, mga kahoy na nyog. Yan, dyan, mga matatayog po, ano. Dyan po nagmumula ang kopras. Ayan. Maaliwalas talaga ang lugar. Ayan, nakaka-relax. Kaysa kang sa syudad man magduman ka, puro man pang mga asuhan eh. Mayo man kanultulan po ang mga anuan. Okay man, mga bisita, mga ano, mga binibisitang mga places, mga spots po dyan sa Manila. Pero talagang kung pollution man sa naiwas pollution man sa nahanap do, magdyan na ka mo sa Bicol. Yan, welcome to Tuminawag San Jose, Camarines Sur. Yan po ang tigsabi ko dyan, dahil ko lang tig voice out. Kasi sabi ko, voice over ko na sana mga ka-idol. Ayan, tigiling pa man, kiling-kiling pa man nga si Bandoy, ano. Ayan, sabi ko kan, welcome to, yes, Tuminawag San Jose, Camarines Sur. Bandoy pati ade. Grabe, ano. Ayan, tiglagan niya pong tapa ang sa iyang tinanom dyan. Tigakayas kang mga manok. Grabe mga manok na hindi, nakapaghiling, ano. Pati ang mga ayam. Yan po sa side, kang harong ni Naron. Kadakol mga tinanom po dyan, kadakol mga bakanting lote na pwede pang harungan dyan. Bakalon, kung gusto nyo magbakal po dyan ng daga. Pero I think, dahil naman pwedeng bakalon, baranga-banga na po kang magturugang ata ang mga relatives po dyan. Yan po sa front po, kang harong ninda. Yan yung kamatis, Diyos ko. Saradit pa sana. Ano? Pero kamang numukan, darakula na po yan. Yan po. Masustansyang marang kamatis na yan. Talagang sabi nga ka, nakakapakinis da po ng kutis. Da ba ganyan? Ade, ayan, tubod po kamukaan. Oh, dahil man. Kung dahil man nagpaparakarigos gayo, dahil man ganyan makinis ang kutis. Ano? Yan po, saro yan sa mga, mga ingredients or mga kaipo para magkinis po. Pero bako naman na maparakakandaw nga akong kamatis para magkinis ang kutis ko, hade. Ay, Diyos ko, para tubod ka. Dapat nga mag-alaga man kang kutis para talagang magkinis man ang sa imong skin or kutis po, hade. Ayan, may tapayas pa dyan na pwedeng gibuon at tsara. Yan po sa side kang harong ni Naron. Yan po. Concrete man siya. Salit sana pero talagang concrete man po siya. Napakamaaliwalas, very province, nakaka-relax man po talaga. Yan, may mga pechay po dyan, kangkong. Kung ano-ano po, mga tanong po dyan, dakol-dakol po mga tinanong po dyan. Hade, talagang napaka-creative po talaga ni God. Napaka-amazing po talaga ni God sa pag-create po kang mga bagay na yan. Pinapahiling ko sa video ngan yan. Yan po, napakagayon po kang lugar, napaka-maaliwalas po. Dyan po yan sa Tuminawag San Jose, Camarines Sur. Nasaro yan sa mga lugar po dyan sa San Jose. Nakulong pong lugar po dyan sa San Jose, pero sarap po ang sa Tuminawag na maugma, malago na lugar.